myself, what a wonderful. Hello guys, this is Mrs. Mapalad. So kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share. Ayan, para updated ka po lagi sa aking mga videos. Ayan, so nandito kami ngayon guys sa bahay. Nagpe-prepare kami ngayon ng iluluto namin para bukas handa ng baby ko guys, si Rainy. Ayan, so first birthday niya. Ayun, anong oras ngayon? Alas 10 na ng gabi. Kaya puyat-puyat, todo puyat. Ayan. So, ito kami. Ayan. Ayan, no? Oh. Ayan, mga kasama ko, oh. Mga artistahin. What? Nagbibilo-bilo sila. Tapos ito naman yung mga luluto na iba. Ayan, repolyo, carrots, beans. Ayan. Ayan yung mga artistahin na taga luto. Ayan. At ito naman yung mga mga batang makukulit. Nakikipagpuyat rin. Ayaw matulog. Ayan. Dito rin guys sa labas, nandun yung mga kusinero nagluluto ng Dito naman guys, nandito yung mga kusinero nagluluto ng karne ng baboy. Nagkatay sila ng isang buong baboy. Inspiration, you bring feeling to my life. You're the inspiration. I wanna have you near me. I wanna have you near me. Say it. No one needs you more than I need you. Oh.
Yung mga bakot natin po, pwede maglapit din nakatagarog ako doon. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing left to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help it, there's nothing I want more. You know it's true. Everything I do it for you. There's no love like your love, and no other could give more love. There's nowhere unless you're there all the time, all the way, yeah. Look into your heart, babe. Oh, you can't tell me it's not worth trying for. I can't help it, it's nothing I want more. Yeah, I would fight for you, I'd lie for you, walk the wire for you, I would die for you. You know it's true. Everything I do, Hello. oh, I do it for you. Akin na yan. Akin na yan. Akin na. Sa akin na yan. Akin na. Oo, akin na. Biyok ko pa. Ganun lang eh. It's good to see you. You've been gone for so long. Tried to find you, but my reason went wrong. Doesn't matter. No one cares anymore. I wish you'd come back when I needed you before. Hello, love. Where you been? I tried to start without you, but I lost it in the wind. Ayun na si Kapitan. Late na dumating. 1 hour later.
Derek, yung sa Derek, mga madulas. May sa mga naning na babae. Ana, tignan mo, tignan mo. Tignan mo si Kuya. Tignan mo si Kuya Pinky. Ala, ala, ala. Ay, kami. Tawas, kaya tawas. Ay, lalakay na Derek. Ay, Derek, alain. Pwede pa nakikita ka sa Oo, tignan mo si Kuya. Tignan mo si Kuya. La, la. Nil, dito ba ito? Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Nope. Oh no. Oh no. Kuya, kuya.
Ket, sikat nanay. Ano ka talaga naman? Ano sobra mo? Ay, sikat. Ang dali. Awan makita. Baba naman natin kunin. Tignan mo sa ate ko. Si ate Kit-Kit, oh, may face mask, may kon pa sa mata. Kaglis atan. Naunawan. Ala, kaduho, nauna yan. Diretso ka lang, diretso. Ha! Oy, talo lang. Ano mo matikan? Kita-kita. Sige, nagkakatutuan na ang bigas din. Nagigadi ko ha. Ate, tika lalakayan. Kasi hindi na maala. Kalalakayan tayo, kalalakayan. Kami unay aantay. Bakit hindi mo na nakamana? Hindi naman. Hawaan ni Direk Pulo sa ta. Mapanak to, mapanak. Maulaw kayo. Ang maulawin natin. Maulaw, maulaw. Naulaw, araw. Alam mo na. Juwal lang ito. Sobra, abin ka lang katutet. Dawakas bilang atang pa. Eh, sinali ka kung marunong. Dawakas kuha mo lang ata. Las kuha mo lang. Ang basa ni Peter. Yung mga dyan, yung mga Ken, sige na sa marunong ka.
Ayan, kalalakayan na din mo. Mo? Lobatak ang girl. Gray. Marunong niya kami ang puro. Diretso lang, diretso. Dikit. Nakapis-bis lang kami. Iba, tugmo mo gamit yan na. Ako nagadali. Ilutin. Diyan ni Pinky. Alaga na daga pisot. Ta. Diretso, diretso. Yo plano fu, la mano no tu. Nagrasakin aya digwa ka puso. Ayan o, lahat sila ay sasali sa butter. Ayan, sila uncle. Ayan. Yung mga mga nakashot lang daw konti. Sila yung sila yung maglalaro. Ayan, practice. Nagpra-practice na daw si uncle. Ayun o. Oh. Bilang-bilang. Twang. Ah. Di pa ng butter na, na-butter gaya. Ipasango mo ta! Ipasango mo, uncle eh! Nilalakad! Ay! Yo plano fu, la mano no Kapis tu. ulan! Yo plano fu, la mano no tu. Ang nabartak aja po, ang nabartak. Ayan o. Ayan yung nanalo, yung naka-blue. Ayan. First player, pero nakakuha na siya agad. Ayun. Ano pa atin na nga ba ko? Sino atin na nga ba? Itong ko yung preview na. Laeng Toy. nagayat kay tanakin. Yaramitan mo man